Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito po ang ating reading para sa mga Aquarius. This is general love reading. So, take what resonates. Pwede kang hindi makaresonate sa mga sasabihin ko. Also, if you're a cross watcher, pwedeng maging ikaw ito at hindi si Aquarius. Welcome po pala sa mga bagong um, viewers. I hope you do subscribe sa ating channel and also do sa ating other channel, yung Madam PTV. So, kung gusto mo naman ng comedy, funny, style kind of reading, i-check mo lang sa description box. May reading din po tayo dyan para sa Aquarius. So, matutuwa po ako kung i-subscribe nyo rin po ako dun. Okay? And, sa mga uh, dati pang nanonood, welcome back. Salamat sa lahat ng likes, comment, and share. Na-appreciate ko lahat ng yan. Um, pwede magkapalit-palit yung roles dito ha. Depende sa nangyayari sa'yo. Pwede hindi ka makaresonate dito sa sasabihin ko. And etong left side kasi, etong side ng person mo, yung right side, ito yung side mo. Pero pwedeng maging ikaw kung nasa left, yung person mo yung nasa right. Okay, so bahala ka na ilagay sarili mo sa sitwasyon. Kasi pwede magkapalit-palit ang roles eh. Depende sa nangyayari sa'yo. Okay. Pero kukunin natin tong right as your side. And um, sisimulan na natin. We have your four of swords. Gemini, Libra, Aquarius energy. This is your energy right here. Alam mo, sobrang painful ng naging experience mo towards this person. Hindi ko nakikita na naging masaya ka or masaya ka ngayon sa ending na ganyan. Parang hindi ko nakikita na okay ka pa. Ha? B because may might be tumaan kayo dito sa breakup or separation pero maaaring ini end mo na yung pattern, like maaaring may mga bagay kang ini end dito for some of you, expectation and we have here the butterfly. I mean, you're looking so beautiful. Ito yung sinasabi nila na pag may nag-end, pag may nag-break up, meron yung yung 'di ba, uh, if you're this woman or pwede rin namang man, kung sino kusino uh, sino dito yung yung energy nyo kasi is like, this time, ano, naka-move on ka na. Masakit, oo, mahirap, oo pero nandito yung point na kino-concentrate mo yung development sa sarili mo eh maaring nagpapaganda ka and you're looking so beautiful alam mo yon yung tipong comeback ng ex yung biglang gumanda or biglang pumogi so yun yung energy mo so maaring nagkaroon ka ng development because of this breakup or separation na nangyari sa inyong dalawa okay kasi nga maaring in-stop mo na yung pattern which is for some of you pwedeng yung pattern is yung waiting ganyan yung kalungkutan nakikita kong tinatapos mo na yon okay? And dito naman sa person mo, we have your Ten of Swords, okay? Another A air sign, the Gemini Libra Aquarius energy. Yeah, that is your your sign right there. And addiction, separation, ayan. So, meron niyang breakup na nangyari. Ka Currently, yung person mo is feeling deeply hurt. Sobrang nasasaktan siya ngayon. Sobrang hindi siya okay sa nangyayari uh, because of this biglaan for some of you biglaan ito eh or some sort of an ending na uh, yung bigla parang sinaksak yung energy yung feeling niya nasasaktan siya nahihirapan siya nalulungkot siya and there's this person na maaaring yung person is like trying to control or someone here is trying to control itong separation itong lungkot itong hirap yung sakit pero hindi niya ma makontrol eh. Uh, until now, your person is missing you, Nahihirapan siya. Hindi siya sigurado sa future or sa mangyayari sa inyong dalawa pa, but still your person is expecting. Okay? Expectations. A lot of expectation coming from your person. Pero currently, hindi talaga siya okay. Sobrang nahihirapan siya, nasasaktan siya. Might be may nakita siya sa'yo na nag-cause nag para dito sa person na ito na bumalik lahat ng sakit sa inyong dalawa. Or currently, nasasaktan talaga siya because of the situation okay sa ending na ito so we have your healing family issues forgiving and learning getting to know each other attraction past life relationship for some of you pwedeng may new person na na involved sa situation And we have here healing family issues. You're starting to heal. Ito na. Kaya nga umaayos na eh. Umaayos na sa side mo. Although hindi naging maganda yung separation ninyo. Nandito ka na nasa nag-heal ka na. Okay ka na. nag ka na. Yung physical features mo. Inaayos mo. Kasi marami ka na natutunan dito sa person For some of you, maaaring napatawad mo na siya. Yung sitwasyon sa inyong dalawa. Napalagpas mo na. Tapos na yon And now we have we're getting to know each other. So it feels like something here is revealed maaaring may natuklasan itong person mo, maaaring if there's another person involved in the situation, na highly possible na you are already giving your love dito sa new person na ito kasi with the Knight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, nakikita ko na parang mas for some of you, you might be receiving flowers, okay? napakaganda ng ng energy mo dito. Hindi ka hindi ko nakikita dito na masyado kang ano eh, masyado kang sabihin na natin nagre-reach out. Pero the other pwedeng yung new person involved dito nagre-reach out sa you and nakikita ng person mo yun and this person is really not happy. May some sort of comparison dito eh. So maaring iniisip niya, kino-compare niya yung sarili niya ngayon dito sa bago mo. Your ex is really not happy. Past life relationship is here which is your ex ito yung energy ng ex mo, there's a lot of attraction, lalo na na ipinapakita mo sa kanya ngayon, kung gaano ka kaganda or gaano ka kapogi, kung gaano, gaano ka nag-improve. And we have here getting to know each other, so ang daming nare-reveal sa kanya. Possible na coming from his or her friends, yung, yung pagre-reveal na yon yung kumbaga uh, maaaring galing sa ibang tao, yung salita or sinabi sa kanya o oh, yung person mo ganto na meron ng bago or may nagpapakilig na sa kanya or may bago ng person na nanliligaw or nagpapa kumbaga nakaka-flirt niya pwedeng ganon and your person is really not happy here parang pinapakita niya masaya siya okay lang kibit balikat pero deep inside this person is missing you with the two of ones Aries Leo Sag energy there's a lot of plans ideas coming from your person pero very hindi ano eh hindi okay ah, kumbaga hindi hindi kumbaga it's a plan pero maaaring mas na, mas nauuna sa kanya yung maghintay eh okay with this temperance right here sagittarius energy pero uh, good thing lang kasi bottom of the deck we have here it is safe for you to love open your heart to give and receive the highest energy of all maaaring kung ano man yung nag-end sa inyong dalawa tapos na yon and you're already looking forward sa kagandahan na nangyayari dito sa sayo okay a lot of opportunity king of one someone who is good at business sales talk, goal oriented so i feel like you need to have a new goal set of goals ha lalo na dito sa mga nag-end na ito with the five of pentacles Taurus Virgo Capricorn energy medyo dumadaan ta lang tayo ng kahirapan. For some of you, medyo nagkakaroon ng problems, especially sa business, ganyan. Or kung hindi man, ay may mga kinakatakutan ka lang na mawala. Pero, um, never mind. Huwag mo muna isipin yon Kung mawawala, mawawala. Tapos tayo, huwag ka na lang masyado magkaroon ng attachment. Kasi yung iba sa inyo, might may natatakot dito sa new person involved na ito. Kaya nga, ina-advise -ina ka na it is safe for you to love. So, maaaring natatakot ka na ibigay ng buong buo yung sarili mo dito sa person na ito kasi natatakot ka na baka mamaya iwan ka rin or magkaroon ng separation between the two of you, pero um, you know, I feel like it is safe for you to love, okay? Keep a positive mindset. Stay positive, okay? Hindi ko naman sinasabi na uh, ibigay mo lahat-lahat. Hindi yon Ang ibig ko lang sabihin, huwag mong hadlangan ang sarili mo na mahalin at magmahal. Kasi karapatan mo yan, okay? And we have here the lovers in reverse and the emperor, yung energy ng person mo, hindi ko siya nakikita na gagawa talaga siya ng movement sa ngayon. And with the lovers, mas concentrated siya dun sa ending na nangyari sa inyo. Maaring mataas ang ego nitong person na ito. And, and with the page of cups in reverse, so there's no offer here. Walang offer. Although nag, nandun yung energy na sasaktan siya, nalulungkot siya, nahihirapan siya. Maaaring nakikita niya lang kung ano'y nawala sa kanya. Pero hindi ko nakikita ang nararamdaman niya. Yung pagmamahal na dating naramdaman niya. Nalulungkot lang siya kasi nakikita niya na nawala ka na talaga. And we have here six of wands. Aries Leo, such energy. Victory, success, good news. Pero hindi ito ha something to do with money ito ha. With the abundance. Mas nakukuha ko ito sa money. And I mean, not only money. Pero sa relationship connection ninyong dalawa. Good news itong mga ginagawa nyo na ito, kasi why, eh, hindi gunyos, I mean success why, kung ano man yung nag-end sa inyo I feel like it is for the better, okay so, tapos na, tapos na, and we have here, three of pentacles the hangman, for some of you, you might still be waiting, kahit pa pano na mag, uh, kahit pa pano apologies man lang from this person and with the three of pentacles possible a third party relationship, eto and there's some sort of completion here, tapos na, tapos na 'di ba? ka na and ang ganda nan. Kumbaga yung resulta kung ano man yung kung dati malungkot ka, yung naging resulta ng no, mga ginawa mo nitong mga nakaraan naging mas nakatulong pa sa iyo ngayon. And we have your page of Wands four of pentacles Taurus Virgo Capricorn Aries Leo Sage energy. There's an adventure here pero possible na magkaroon ng conflict ha so beware mag-ingat kung saan ka pupunta uh, mag pwede magkaroon ng miscommunication ibig sabihin yung mga tao sa paligid mo i don't know you might be in this kind of uh, surroundings na hindi mo maintindihan masyado yung mga tao sa paligid mo possible na iba yung salita nila so beware mag-ingat ha with the four of pentacles right here um Taurus Virgo Capricorn energy try to control, try, try to control, pwedeng yung galit mo, yung, yung yung words mo, kasi, yun nga, hindi ko na, na, nakikitaan ito, more or less, this is not with regards to your love, ito ay pinag- warning lang for you, mag-ingat ka, okay? magingat ka. Especially communication. Hindi nagiging maganda yung communication dito. Pag-aralan mo muna ng mabuti bago mo ilabas or magsabi ng mga words kasi maaring hindi kayo magkaroon ng pagkakaintindihan itong nga ang kausap mo. Hindi dito sa love na ito, hindi dito sa new love na ito, pero uh, I feel like you need to hear this warning kaya sinabi ko. Okay, kahit hindi love related. So it is safe for you to love, open your heart to give. Ayan na nga, o oh, lumabas na naman siya. It is safe for you to love, flirt, extend your light-hearted energy to others. Ayan na, o. Oh. So it is okay to flirt. Huwag mo nang isipin 'yung nakaraan. So mga naghihintay pa, safe na safe ka magmahal ulit ng bago and for you to flirt it is not because um you know kailangan mo mag move on we all know na kailangan mo mag move on pero minsan naman kasi talaga, the reason why gagawin mo yon it is because karapatan mo rin namang maging maligaya or maging masaya, okay? Karapatan mo, yung sinabi ko nga kanina, karapatan mong magmahal at ang mahalin ulit. At wag mo ipagkait yun sa sarili mo. So, we have your keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation. So, sinasabi dito, yan, yeah, yan, yeah, keep an open mind. Buksan mo lang ang isip mo, ang puso mo, open, de ba? Be open. Huwag tayo maging sarado. Why? Because possible that your soulmate is coming, worth waiting for. Maghintay ka lang or maaring ito na yung matagal mo nang hinihintay. Ito na dumadating na. Hindi ko sinasabi dito sa next person na siya na yon possible that this is another lesson for you. Pero the more na dumadami yung lesson sa buhay mo, hindi ko sinabing mag-boyfriend mag or mag-girlfriend ka na no, damihan mo na damihan yung karelasyon mo. Hindi ha. Pero maaaring para makompleto mo yung mga lessons na kailangan mo sa buhay mo, maaaring kailangan mong dumaan pa dito sa taong to, and mas lalo mong ma reach or ma mas lalo kang mapapalapit sa soulmate mo kung dadaan ka sa mga ito. Okay? So, yan. That's it for now. Uh, Aquarius, thank you for watching. I hope na-resonate kayo. Please do like and subscribe to our channel, Unicorn Princess Tero, Madam PTV, check nyo po yan. May Aquarius rating tayo dyan. Uh, love reading din po yan, Pero comedy and funny style kind of reading. So, kung gusto nyo makita yung loka, -loka na side ko, Uh, please follow me there, okay? Ma matutuwa ako kung makikita ko kayo doon, mag comment And uh, thank you for watching. I love you all and bye bye.